kauna-unahang pagkakataon ay nagtalumpati po ang ating presidente ang ating Pangulo sa kanyang talumpati. Kinilala ng Pilipinas ang papel ng United Nations sa laban kontra COVID-19. Kaya malugod nitong wini-welcome ang paglungsad ng UN COVID Response and Recovery Fund. Kasama ng mga partners sa ASEAN at non-aligned movement, ipinahayag ng Pilipinas ang nagkakaisang tinig na ang COVID-19 vaccine ay isang global public good. Mayaman o mahirap na bansa, kailangan available ang bakuna as a matter of policy. Nanawagan si Presidente Duterte ng isang global health agenda na may sapat na resources at policy space para sa World Health Organization. Gagampanan ng Pilipinas ang parte nito sa pooling of global resources kung saan kasama ang mga Pilipinong health workers ay isa sa pinakamagaling. Nanawagan ng Presidente ng enhanced multilateralism para tugunan ang iba't ibang pagsubok sa usaping pangkapayapaan at seguridad. Nanawagan din ang Pangulo sa mga stakeholders sa South China Sea, Korean Peninsula, Middle East at Africa na kung hindi sila maging magkaibigan sa ngayon ay, quote, "Let us not hate each other too much," end quote. Sinabi rin ng Presidente na mananatiling committed ang Pilipinas sa Sustainable Development Goals bagaman may paghina sa ating ekonomiya. Tinalakay din ng ating Presidente ang usapin sa climate change. Sumaling Pilipinas sa Paris Agreement para labanan ang climate change. Nanawagan ng Pangulo na palakasin ang mga komunidad at mga mamamayang para maging handa at resilient sa climate change. Sinabi rin ng Presidente na patuloy na poprotektahan ng Pilipinas ang karapatang pantao ng mga mamamayan, lalo na laban sa iligal na droga, krimen at terorismo. Susi rito ang open dialogue at constructive engagement sa United Nations. Sa usapin naman ng terorismo, sinabi ng Pangulo ang kahalaga ng isang epektibong legal framework tulad ng 2020 Anti-Terrorism Act. Inaffirm din ng ating Presidente ang commitment ng Pilipinas sa South China Sea alinsunod sa UNCLOS at 2016 Arbitral Award. Sinabi ng Pangulo na ang award ay bahagi na ng international law. Nanawagan din ng Presidente Duterte sa mga miyembro ng UN na ipatupad ang Nuclear Non-Proliferation Treaty at Chemical and Biological Weapons Conventions. Sa kaugnay na bagay, hiniling ni Presidente sa Senado ng Pilipinas na ratipikahan na ang Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons. Umapela rin ang ating Pangulo para sa mas malakas na kooperasyon para ipromote at protektahan ang karapatan ng mga migrants. Kasama na rito ang pagsunod sa Global Compact for Safe, Orderly, and Regular Migration. Sa usapin ng refugees, inulit ni Presidente na ang pintuan ng Pilipinas ay mananatiling bukas sa sinumang lumilikas sa kanilang mga bansa para sa kanilang kaligtasan. Ipinangako rin ng Pangulo na daragdagan pa ng Pilipinas ang partisipasyon nito sa UN peacekeeping operations, kasama na ang mas marami pang babaeng Pilipinong peacekeepers. Balitang IATF naman po tayo. Inadapt po ng IATF noong Martes, yung huling meeting po ng IATF, ang protocols para sa pilot use ng rapid antigen test sa Baguio City in the following instances. Una, sa contacts ng confirmed COVID-19 cases sa mga lugar kung saan may documented clustering of cases. Pangalawa, sa domestic tourists at visitors na may essential travel. Ano ba po itong antigen test? Ayon sa DOH, ang antigen test ay kayang mag-detect ng presence of viral proteins or antigens, which is expressed only when the virus is replicating. These tests are best used to identify acute or early infection. Ano ba ang benepisyo ng antigen testing? Ayon sa DOH, ang mga benepisyo ay new diagnostic technology for SARS-CoV-2, FDA certified, turnaround time, mas mabilis pong resulta of 15 to 30 minutes, at mas mura po sa RT-PCR. Nung ako po'y bumili niyan, 750 ang isa. COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang global update. Sang-ayon po sa John Hopkins University, mahigit 31 milyon na po or 31,778,331 ang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Mayroong mahigit na
900,000 or 973,956 ang binawian ng buhay dahil dito. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos, pangalawang India, at sumunod po ang Brazil, Russia at Colombia. Sa Amerika po ngayon, mahigit 6,943,078 ang kaso. Ang mga namatay ay 201,930. Sa India po, 5,646,010. 90,020 po ang mga namatay. Sa Brazil, 4,591,364. 138,105 po ang namatay. Sa Russia po, 1,117,487. 19,720 po ang namatay. At sa Colombia, 784,268. 24,746 po ang mga namatay. Sa Pilipinas po, tayo po ay nakapag-test na sa pamamagitan ng PCR test sa 3,254,852 na kababayan natin, at ito po ay ginawa sa 100 licensed RT-PCR tests laboratories at 30 licensed gene expert laboratories. Meron po tayo ngayong 58,127 aktibong kaso ng COVID-19. At sa numerong ito, 9.2 po ay asymptomatic, ang mild po ay 86.5%, ang severe ay 1.3%, ang critical ay 3%. Medyo tumataas po ang critical. Yung mga seniors, yung mga kabataan, yung mga meron pong mga may sakit, buntis, kinakailangan po manatili po tayo sa ating mga tahanan. At lalong-lalo na po mga seniors, talagang seniors po ang tinatamaan ng COVID-19 at sila po ang lumulubha. Samantala, meron na po tayong mga gumagaling na 231,373. Ang mga namatay po ay 5,091. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon sa ngayong araw. Meron po tayong dalawang panauhin. Unahin na po natin ang una nating panauhin, si Director General Belhica ng ARTA. Kung maaalala nyo po, nakipagpulong po ang Presidente sa mga liderato ng Kongreso para hingin ang panibago pang mga pulisiya at batas para tuluyan ng mawala ang red tape na sa tingin ng Presidente ay karagdagang pahirap sa ating mga kababayan sa panahon ng pandemya. So kasama po natin ngayon ang ARTA Director General Jeremiah Belhica. DG, ano na po ang ginagawang hakbang ng ARTA para tuluyan na pong mawala ang red tape na talagang kinagagalitan po ng ating Presidente? The floor is yours, ARTA Director General Jeremiah Belhica. Marami pong salamat, Sec. Harry, sa lahat ho ng ating mga nanonood at maantabay. Nais ko pong ipresenta sa inyo ang guidelines on the issuance and or the institution of permits and licenses under the new normal na inaprubahan at inendorso po ng IATF. May I please request for the slides to be shared? Next slide, please. Ito pong resolution, ito po ay inaprubahan at inendorso ng IATF sa resolution number 68 na sinasabi po rito na kaalinsunod sa naisin ho ng ating Pangulo na inilinaw po ng State of the Nation address na ang lahat ho ng government agencies ay mag-streamline at mag-digitalize ho na kanilang serbisyo. The anti-red tape authorities guidelines on issuance or the institution of permits and licenses under the new normal is hereby endorsed to all government agencies for adoption whenever it is applicable. Next slide, please. Ito rin po ay inaprubahan at inendorso po ng STG for Governance at ng Ease of Doing Business Anti-Red Tape Advisory Council noong August 27, 2020. Next slide, please. Para makita lamang po natin ang dahilan at kung bakit po kinakailangan ang panibago pong guidelines for the reinstitution of permits is because there is a procedural mismatch sa atin pong pandemya, dahil sa pandemya at sa mga nakaraan na mga proseso prior the lockdown ay hindi ho
magiging responsive lamang ang dati ng proseso dahil meron na po tayo mga health protocols at iba't iba pong mga kinakailangan i-observe dahil po dito sa ating pandemic katulad po ng face-to-face interaction. Also, the crowded spaces ay kailangan pong iwasan and vulnerability po ay kailangan pong bawasan po laban po sa COVID-19. Next slide po. Next slide please. Thus, ARTA Memorandum Circular 2020-06 was issued. This was also digitally signed using the PNP KI technology ng digital signature po ng DICT. Amin pong laging ini-encourage ang mga government agencies na gumamit na po ng digital signatures at hindi po lamang ng wet signature. At ito po ay available na po gamit po ang PKI technology po ng atin pong DICT. Now on to the meat and body of the guidelines. Next slide please. Ang guidelines po na ito ay nahati po ang kanyang body in three general divisions. The general guidelines, the special rules on validity of permits and licenses, and also the directive for a whole of government approach. Next slide please. Mabilisan lamang po, no? Basically, on the reduction of requirements po ng permits, licenses, and authorizations, ang ating pong guiding principles dyan is i-retain lamang ang mga steps at procedures na kinakailangan, tanggalin ang redundant at unduly burdensome processes at wala hong legal or practical basis, and also to adopt such processes or procedures and impose such requirements that are least costly, and also to align in our program ni Himaya, which is the whole of government streamlining program po ng ating pong gobyerno. Also, it also directs government agencies to continually to streamline and simplify and observance of participatory rulemaking o yung tinatawag po na consultation po, hindi lamang po in quantity but also quality. Next slide please. Also, it also directs the use of electronic submission and acceptance ng mga dokumento, ang reduction po ng mga signatories na hindi ho dapat lalagpas sa 3 na lamang, at ang paggamit po ng electronic or digital signatures katulad po na akin nabanggit kanina, at ang paggamit po ng digital payments for licenses, permits, and authorizations ay kinakailangan pong yan ang direction ho ng government agencies. And also the conduct of physical interaction ay tanggalin po yung mga unnecessary na mga face-to-face. Kung maaari hong gumamit ng online platforms for interviews, for hearings, or mas mabuti na po na kung hindi na kailangan ay wag na hong papuntahin. Also, syempre, ang reiteration to observe the 3-7-20 processing times. Next slide, please. It also gave specific guidelines also on the special rules on validity of permits and licenses. Isa po sa mga madali pong solusyon ay ang automatic approval or at extension po ng mga permits. Kung ito lamang po ay magfo-fall during this pandemic, ay baka maaring i-extend na ho ang validity ng mga lisensya, clearances and permits or certification, at ang payment po dito for renewal po nila ay maaari hong i-deposito na lamang. Kung ito po ay nag-ooperate na yung isa pong negosyo for the past year, ay pwede ho silang i-automatically na extend ang kanila pong registration. No, kung payment lamang po, pwede na pong online. Also, to expedite the renewal procedures. Again, I would say the renewal of permits and licenses should actually be faster than an original application dahil nag-exist na po ang isa pong business o isa pong industriya bago ho siya maghumiho ng renewal. Also, next slide please, on the interconnectivity, kinakailangan po na ang atin pong mga sistema as much as possible, mag-provide po tayo ng mga APIs doon po sa ating mga automation system para pwede ho natin pagkabit-kabitin ang ating mga proseso, technologically speaking, infrastructure-wise, but also systems-wise ay kinakailangan ho natin mag-data sharing. Ang ibig sabihin po na to, kung
kung maaari naman kunin ng isang government office sa karating na government office ang data, ay wag na ho niyang hingin sa tao ang maaari naman ho nating makuha sa ating kapwa opisina. And of course, the reiteration on the single window approach. Ibig sabihin po, kapag isa hong opisina, isa pong ahensya, wag na ho natin paikutin ang tao sa ating pong mga offices to go to the different offices within the same agency. Just provide one concierge na naroroon na lahat ng mga requirements na tatanggapin isang beses lamang, babayaran isang beses lamang para sa lahat at releasing po ng mga permits and licenses sabay-sabay. Now, next slide po. So that is for our streamlining. Yan po ay ginagawa po natin po sa ARTA. Now, to give some updates on some of the investigations na ginagawa po ng ARTA, ang mga cases po na pumupunta sa ARTA ay agad po nating inaaksyonan. At pag pumunta po sa atin, isa po sa mga ginagawa natin is magpadala po ng notice of compliance or mga compliance orders po or notice to explain kung ito po ay investigation. So sa ngayon po, nung tayo po yung nag-start nung August 11 na magpadala po ng compliance orders sa mga LGUs, ayon po sa ating mga telco companies ay 933 total number of permits released since August 11. Doon po sa ating mga procedures, no, 661 po galing sa PLDT Smart, 772 galing po sa Globe permits released, galing po sa 57 compliance orders sa 49 cities and municipalities sa pinadalhan po ng ARTA, at natutuwa ho tayo, nagpapasalamat sa mga LGUs dahil nagre-release din po sila ng mga ibang mga permits na nakabinbin doon sa kanila kahit hindi po yon ang kinover po natin sa compliance order. So there is really a speeding up of mga processing, and ito po yung nangyari even before the bayanihan to po. Ibig sabihin, doon lamang po sa Joint Memorandum Circular na inisyu po ng ARTA, DICT, DILG at ibang mga ahensya ay gumana at tumakbo na po ito. Now, another matter, kung hindi ho inaaksyonan despite na meron ho tayong directive sa government agencies, next slide po, next slide please. Ang ARTA rin po ay nag-i-issue rin po ng findings of declaration of completeness of documents ng mga government agencies kung kompleto na po ang application ng mga taong bayan, at dinideklara po natin ito as automatically approved by operation of law. Ulitin ko po, hindi po ARTA ang siyang nag-a-approve po na to. Ang Kongreso po ang nag-approve po ng mga applications po ninyo kung ito'y kumpleto na at lumagpas na po sa takdang prescribed processing times. So ARTA did declare as complete and automatically approved around 6,252 pending permits na po. No, since tayo po yung nagsimula last year. Next slide please. And also in the total of 3,964 na nireklame po sa amin, ang na-close po natin na cases, ibig sabihin sumunod, dinabas at nag-streamline po yung ibang mga agencies, 2,425, at ongoing po yung iba pong mga cases sa atin po ngayon. Next slide po. Ngayon, in extreme cases na hindi po sumusunod, despite na meron pong directive po ang Anti-Red Tape Authority at findings, then that's the time that ARTA would really crack the whip and file cases po in the Ombudsman or in the civil service. Kapag ito po ay issue ng fixing at nahuli po namin sa entrapment, ito po ay maaari na po namin idiretso na i-file po sa mga korte. Sa darating pong panahon, next slide po. Next slide please. Sa darating din pong panahon, tomorrow, ARTA again would be filing cases against earning officials. Hindi ko na lang po muna i-divulge in complete, pero tomorrow we would be issuing a statement also on this, and in the coming days po, no, ang atin pong pagpa-file din po ng kaso ay masasaksihan din po natin. And also there are other pending investigations that ARTA has been conducting. Meron po tayong current na mga cases ngayon, both in Luzon and Cebu, no? And next slide po. The President has emphatically said also during the latest State of the Nation address that the Ease of Doing Business and Efficient Government Delivery Services Act of 2018
has been gaining momentum. Ang tulak po ng ating Pangulo laban po sa red tape ay nagsimula at nagpapatuloy at ito ho'y pabilis ng pabilis. And kinakailangan po tayo magsama-sama. Next slide po. My last slide. Ang train of reform against red tape is already on the move. On it are the hopes of the people for a better Philippines, and also as led by our President, and anyone who chooses not to move will simply be run over. Maraming salamat po. Maraming salamat, DG. Si DG po ay may pagpupulong kay Secretary Lopez ng DTI. So siya po ay aalis ng 12:30. Sa ngayon po, meron ba hong katanungan para kay DG Belica, Yusek Roque? Yes, Secretary, meron pong tanong para kay Yusek, kay Sir Belica. Ang tanong po ay mula kay Sam Medanilla for ARTA Director General Belica. After po daw ng summary hearings conducted by ARTA, ilang permits for the construction of new communication towers ang na-release ng concerned LGU at ilang pa po ang pending? May deadline po ba na-impose ang ARTA for all pending permits to be released? Thank you, Ma'am Roque. Yung slide po na pinakita ko kanina, ma'am, 933 na po ang ni-report po sa amin. As of Monday, kanina ay nakipagpulong din po kami sa mga telcos, and I believe Globe did manifest that there are actually more now. So ito po yung bukod pa ho dun sa binanggit po ni Secretary Anyo nung nag-briefing po noong nakaraan. Ito po yung panibago, no, 933. At yung nakita ho rin ho namin na marami po sa mga permits na sinasabi po ng mga telcos before na hindi ho inaksyonan nung amin hong pinatawag for a summary hearing, nakita ho namin na hindi rin ho kumpleto at sinabi rin ho naman nila maraming hindi rin ho kumpleto. So upon completion din po, dun ho nagka-completion, ay inirelease naman po agaran ng mga LGUs po yan. So ang amin pong time frame po dito is as soon as possible. Kapag during the hearing po kadalasan, sa sinasabi na po ng LGUs ay i-release na rin po nila ito the following day. Kasi alam ho nila ang tulak ho ng ating Pangulo, at ganoon din po doon sa pagpasa po ng bayanihan to ngayon, marami hong sinuspindi na mga ibang mga permits. So mas ma-anticipate ho natin na mas ma-accelerate pa po ito, Yusek Roque. Opo. Yung second question po niya, recently daw po nag-commit po ang Senate that it will push for new legislation to further cut bureaucratic red tape to speed up the country's post-COVID recovery. Magsasubmit po ba ang ARTA ng position paper for the crafting of the said legislation? Ano po ang mga possible na i-recommend ng provisions ng ARTA para dito? Salamat, Yusek Roque. Opo, meron na ho kami pakikipagpanayam po sa Congress. Meron din ho kaming inihanda na rin po na amin po mga proposals. Hindi ko i-discuss thoroughly, pero in general terms po, ang general powers po kasi ng Anti-Red Tape Authority is yung tinatawag po na empowerment and enforcement. Yung empowerment function po, kami yung tumutulong sa pagpapasimple ng mga proseso ng mga serbisyo ng government offices. Pero ang function po ng ARTA dito is recommendatory as to their processes, kung paano ho babaguhin. While on the enforcement part naman po is kapag nangyari na po yung red tape, inipit ho yung papel, hindi ho kayo inisyuhan ng resibo, hindi ho prinoseso sa takdang panahon, ay doon ho pumapasok ang Anti-Red Tape Authority at maaari ho kaming mag-investigate at mag-file po ng cases. Now, ang isa ho sa mga bagay na dahil ho sa emergency natin ngayon, no, napakaganda po ng batas, Yusek Roque, pero because pinag-usapan po nating emergency ngayon, ang maaari ho kasi mong gawin is yung yung empowerment o yung streamlining initiatives and powers po ng ARTA or ng or pwede hong ibigay sa atin ho Pangulo ay maging mandatory kapag meron hong findings, for example, tayo na mga permits na kailangan ho nilang tanggalin, ay hindi lang siya basta recommendatory. Kailangan gawin na po ng mga ahensya ito para mas lalo hong mapabilis yung streamlining. Kasi ho, ang solusyon ho talaga sa red tape is streamlining po, no, and re-engineering. Gawin na po ng mga agencies, and then i-reverse ho natin yung proseso. Sila ho magpapaliwanag, magpapakita kung dapat bang ibalik pa ito o hindi. So,
Yun po, no, in broad terms, Yusek Roque, ang amin pong i-discuss actually pati po ngayon sa aming council na pupuntahan ko after this press briefing. Okay, thank you, DG Belica. Opo. Maraming salamat, DG Belica. And regards to Secretary Lopez, merong atang question si Melo Acuña for DG Belica. Melo, go ahead. Yeah, magandang tanghali po, DG Belica. Congratulations na proseso at na ilabas yung mga permits. Nasuri po ba ninyo kung ano naging dahilan? Bakit nabalam yung mga permiso sa mga LGU? Sir Melo, surprisingly, na marami ho talaga sa mga sa mga applications ang kulang po. Yan po ang nakikita namin. Meron hong ibang mga kadalasan yun po, no, majority ng mga reklamo rin po ng mga LGUs na sinasabi, it's either kulang ang mga applications ay binigay sa kanila, or merong contractor, yung subcontractor, yung may subcontractor, yung contractor na minsan may subcontractor. So minsan it takes time na ganoon po, no. Pero generally po, makita ho natin itong 933 po na yan lumabas sa loob ho ng isang buwan. Mahigit pa ho dyan, naniniwala kami, lalagpas po ng 1,000 yung naglabasan po ngayon dahil sa compliance order. Pero isa ho dyan, yung nakita ho namin yung failure to submit some of the complete documents. Although meron din ho sinasabi ang telco na hindi ho sila binibigyan or ini-issuean daw nung order of payment na tinatawag, Sir Melo, nung mga LGUs. Kaya hindi raw sila makapagbayad. So, yun tinitingnan namin, may iilan-ilan na mga issues na gano'n. Pero ang sinasabi ho ng mga LGUs naman, hindi namin kayo issuehan ng order of payment kasi hindi nga kompleto. So, it's really a case-to-case basis. Pero I think it's really in the completeness of the documents. Pero kung makikita ho natin, kung meron hong lalabag at magmamatigas dito, hopefully wag ho, kundi ho talagang makakasuhan po di sila. Opo. Ano po yung safeguards ninyo para wag mapalsipika yung e-signature? Sapagkat yung original nga napepeke ng mga golden hand. Ito kayang digital signature hindi makokopya? Sir Melo, yan ho, iba ho kasi, yan ho isa ho sa mga bagay na una ko pong kinakaba nung ako po'y natututo about the digital signature ng DICT. It is actually safeguarded by a technology na verifiable po, no, na kapag ito po'y pinadala sa inyong computer, makikita niyo po kung sinong computer ang pinadalhan, saka ang nagpadala ho na to, at isang klaseng unit lamang ang pwede ho magpadala. And in fact, bago niyo po mailagay ang inyong signature dyan, ay pwede niyo pa hong hinihingi pa ho ang password ng inyong signature. So meaning ho, natitrace po ito ang digital signatures kung sino at saan ho nanggaling. Kasi po ang digital signatures, Sir Melo, ang intention po niyan ay hindi na ho natin kinakailangan i-print yung papel kasi ho nasa computer na po. Similar to yung mga plane tickets po natin pag sumasakay po tayo sa airport, naroroon na po sa atin pong mga units. Ano po yung naging epekto sa red tape authority ng COVID-19 sapagkat may mga opisina na work from home, 50% ang nagre-report sa opisina, gaano ang ibinagal ng serbisyo? Salamat po. I would suppose ang question niyo po muna sa amin pong ahensya mismo. Opo, yes. Overall. Sir Melo, sa amin hong ahensya, sa tingin ko mas dumami po ang trabaho ng work from home dahil po tayo, ang dating mga travel time, talagang nagagamit ho natin sa mga meetings po lahat yan. And I think ang atin pong situation ngayon sa COVID merely accelerated the need for the use of digital platforms po natin yan. So, bukod ho sa kinakailangan ho natin mag-contribute back from our budget, papunta ho ulit sa mga COVID efforts po. I think, ayun po, yung adjustment lamang po ng aming work structure na mostly po ay using po yung internet. Salamat po. Thank you. Salamat, sir. Good luck. Salamat po. Okay. Since wala na tayong questions para kay DG Belica, thank you very much, DG Jeremiah Belica. Salamat. And good morning to you. Sana po maimbitahan namin kayo uli in the near future. Thank you very much. Pumunta naman po tayo sa ating pangalawang bisita. Wala pong iba kung hindi ang Undersecretary of the Department of Health, ang in charge po sa One Hospital Command Center, si Dr. Bong Vega. Doc,
Good morning, the floor is yours. Kamusta na po ang One Hospital Command Center natin? Ay, nako, nawala ng audio si Doc Vega. Doc Vega, baka nakamute po kayo. Okay, Go ahead po. magandang tanghali, Spokehari. Magandang tanghali po sa lahat. Really, it's an opportunity for me to present again itong One Hospital Command, yung aming accomplishment for the 1.5 months na nagpapatakbo kami sa MMDA One Hospital Command platform. Makikita po nyo since the time we did the pilot and the launch last August, pansinin nyo po na meron kami mga 86, an average 86 number of calls per day. At ito po ay napaprocess ng dalawang call centers ngayon na off-site. No? Ang isa nito ay yung Pure Force, yung una, at saka yung pangalawa, yung tinatawag naming call center ng ICON. Ito po ay nagpo-cover sa mga overflow na calls coming from the citizens, at ito po ay napupunta sa MMDA responders for the medical directions or directives, whether kung kailangan ba yung treatment facility center, kung kailangan ba ng coordinated care na referral sa hospitals, or kailangan ba nila ma-isolate sa mga hotel sa Oplan, Kalinga. Itong ano naman to, nakikita namin itong mga utilization ng mga TTMFs at saka mga hospitals dahil meron kaming dashboard. So in the second slide, makikita po nyo yung platform na ginagamit ng mga clients on paano sila nagpo-contact sa amin sa One Hospital Command. Yung dumadaan po sa aming call center, yun, kasi ito yung number na binigay po namin sa publiko, it's about 58%. Tapos yung direct calls naman namin sa One Hospital Command, may mga 23%. Meron din kaming messaging coming from sa mga cellphones, 13%, email, 5%, and other hotlines, lalong hotlines coming from the LGU, Department of Health. Pansinin nyo po, ito yung platform na ginagamit ng clients ngayon, pero majority po ang nakukuha ng Pure Force Call Center, na kung meron mga frequently asked questions, kaya na po nila gampanan dahil meron na po silang script of doing it, at kung kailangan naman ng medical direction, ito na may binibigay sa hospital responders or coordinators. Next slide, please. Ito na meron classification ng mga COVID-19 cases na nare-refer po sa One Hospital Command. Kung pansinin niyo po, ang 64% po nito, ang tinatawag po yung mga confirmed cases, kung saan sila matatransfer sa hospital, kung meron silang moderate or critical, or kung mild cases po sila, nagpapatulong kami sa Oplan, Kalinga through the LGU din, sa mga BERTS at saka sa mga RESU at saka SESU, to look for an isolation or treatment facility in their location. Sa mga suspect cases naman, meron mga 33%. Ito yung kailangan na ma-isolate until mag-negative po yung mga swab nila. Ito ay napupunta din sa Oplan, Kalinga, at saka probable cases na 3%. So kadalasan ang tawag sa amin sa One Hospital Command ay yung nagpapatulong sa mga confirmed case, which is about 64%. Next slide, please. Ito na naman yung mga types of appropriate receiving facility. So lahat ng mga tawags namin coming from the call center napupunta sa mga MMDA responders or aming hospital coordinators sa One Hospital Command. At makikita naman dito po na yung receiving facility, karamihan po nito ay 45% na aming nabibigyan ng medical direction towards different hospitals para sa coordinated care and referral. At saka nakakausap din namin yung mga hospital sa mga doctors doon kung ano ang kailangan dapat maibigay sa pasyente, whether isolation ward or ICU. Meron din kaming pag-transfer sa mga hotel isolation facility. Ito yung mga positive COVID cases na with mild, 22%. Sa mga mega quarantine facility din mga 21%. At saka inter-hospital transfer, 12%. Ito yung mga transfer ng mga patients na hindi nakakayanin minsan ng ibang hospital,
na paghanapan ho namin ng mga vacancies, no, sa different hospitals through a referral system through the One Hospital Command. Next slide, please. So sa One Hospital Command ho, napapansin niyo po ang closed live event po namin, meron na kaming 3,000 as of yesterday, 3,504 calls, and 94.63% naman po to nare-resolve, at saka nagkakaroon naman sila ng solusyon in terms of transfers, in terms of coordination or medical direction. So mga pending cases po namin, ito yung mga 199, naghahanap pa po itong ngayon ng mga beds, especially sa mga temporary treatment facilities na within the locality, that's only about 0.5.3%. Next slide, please. At malaking pagpasalamat din namin Spokhari na binigyan po kami ng parang tulong, very good assistance coming from FPH, ang Lopez Group po yan, na pinagamit sa amin yung call center, and ito yung nag-process na mga overflow ng mga calls namin, ano? Kasi hindi kakayanin yung calls namin sa isang offsite call center lang. So ang laking tulong din ng grupo ng FPH, lalo-lalo na yung panawagan mo, Spokhari, sa PLDT, they were able to connect 15 lines. Ito ay mas madali na kami makakontakt through the different hospitals, at saka mga TTMFs, at saka mga hotels. At saka meron din kaming assistance coming from Globe. Binigyan kami ng cellular phones ng Globe para ang access ngayon sa communication and interconnectivity mas mabilis. At saka nagkaroon din kami ng internet connection. And lastly, ang PCSO naman ay nag-contribute po sa One Hospital Command ng PABF system. Ito ay system na parang i-connect po namin ang mga regional One Hospital Command, no? Kasi magtatayo kami ng mga regional different regions, One Hospital Command Center. So ang balak po namin ay magka-coordinate na ang all regions, at balak po namin makonect din ang buong hospital system sa One Hospital Command through the different islands. So ito yung malaking accomplishment na nagawa namin in almost 2 months. At ito yung mga contribution din coming from the private sector. Maraming salamat, Yusek Vega. At nagagalak naman po ako na yung ating mga telecoms providers ay nagbigay ng additional lines po nung tayo humingi. At salamat din po sa PCSO at saka sa FPH. Okay, pumunta na po tayo sa open forum natin. Yusek Vega, I hope you can join us in case may mga tanong para sa inyo po ang ating mga kasama dito sa Malacañang Press Corps. Yusek Roque? Yes, good afternoon, Secretary Roque. Tanong mula kay Rosa Licos ng UNTV, may mga nakapansin po at pinuri ang stand ng Pangulo na mas malinaw ngayon na dapat i-assert ang soberenya ng bansa patungkol sa West Philippine Sea at maging sa ating internal governance. Soberenya laban sa China at ibang bansa puna sa administration. May pagbabago ba o epekto ito sa polisiya ngayon laban sa China gaya ng mga kumpanya na blacklisted at iba pang mga proyekto at negosasyon sa bansang China? Maraming salamat po dun sa mga nagsabi na napakaganda talaga ng talumpati na ating presidente. Ang sasabihin ko lang po, wala naman pong bagong pulisiyang binanggit ang presidente. Ito po'y kauna-unahang pagkakataon lang na nakapagtalumpati po ating presidente sa UNGA. So ngayon lang natin siya narinig magbigay ng comprehensive na statement ng kanyang mga pulisiya pagdating po sa West Philippine Sea, doon sa iringan ng mga superpowers, sa droga, sa climate change, at pati po doon sa issue ng refugees. Lahat po yan po yung existing policies na ating presidente. Ayaw nga lang pakinggan ng mga kritiko ng presidente na habang hindi pa nababanggit sa UN General Assembly. At dahil ito po yung mga kasalukuyang pulisiya na ng presidente, wala naman po magbabago doon sa ating mga pulisiya, lalong-lalo na doon sa ating bilateral relations with China, at saka doon sa binanggit ng presidente na hindi naman po siya po pwedeng magsunod-sunuran sa mga dayuhang bansa pagdating doon sa kung sinong po pwedeng makagawa ng mga proyekto na kasama po sa ating build. Okay, ang second question po ni Rosa Licos,
ng UNTV, may nagsasabi na tila nagbago ang tono ng Pangulo sa kanyang talumpati sa United Nations General Assembly. May mga binitiwan siya, mga pangungusap na tumatak gaya ng if we cannot be friends, let's not hate each other so much. Ito po ay patungkol sa tensyon sa West Philippine Sea at iba pang conflict areas. Pero ito halos parehong salita ay binigkas na dati sa una niyang SONA. Pero patungkol naman sa politika at paniniwala at mga makakaliwang grupo sa ating bansa. Iisa lang ba ang speechwriter ng Pangulo ng SONA at dito sa speech niya sa United Nations General Assembly? At ano ang pagkakaiba ng mga binigkas niya na ito sa dalawang magkahiwalay na pagkakataon? Nagkataon lang ba ito? May kinalaman din ba kayo sa speech niya sa UNGA? Kasi dati na rin kayo nag-comment na ito, it could be better ang speech ng Pangulo kung kayo ang tatanungin. How do you find the speech of the President sa United Nations General Assembly? The President's speech in the UN General Assembly I thought was excellent, and I think halos lahat ng Pilipino ay kinilala po na talagang napakagaling at napaka-komprehensibo at malinaw ang naging talumpati ng ating Presidente. Wala pong pagkakaiba ng pulisiya. Yan po talaga ang kumbaga very brief summary ng mga polisiya ng ating Presidente sa iba't ibang issue. Ang gumawa po ng speech yan ay marami. Yan po, tawagin na lang natin silang Team Philippines. Pero yung mga subject matter po na nabanggit ng Presidente pagdating sa mga international issues, si Presidente po mismo ang namili kung anong gusto niyang i-discuss. So hanggang dun lang po tayo. Team Philippines po yan. Very close coordination with the President. Alam niyo po, nakita ko naman ilang beses na kung paano talaga ang ginagawa ng Presidente pagdating sa mga major talumpati. Nakakita naman ako ng rehearsal, nung unang at pangalawang State of the Nation address. Habang nagre-rehearse po siya, talagang binabago niya yung speech kung ano yung gusto niyang sabihin. So, hindi naman po pwedeng sabihin sinulat yan ng iba para sa kanya, dahil ang pagkakaalam ko po, by the time he is done with the speech, matapos po niyang i-rehearse, bagong-bago na po lumalabas. So, malaking input po din talaga dyan, galing kay Presidente mismo. Okay, thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Maricel Halili, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, Pennsylvania Representative Susan Wild has filed a bill before the U.S. Congress seeking to suspend the security assistance, yung PNP aid and military aid in the Philippines following the passage of the anti-terror law. Your thoughts on this, sir? That's a very wild suggestion. Kampante po kami na ang State Department naman po at ang administration ni President Trump, dahil sa malapit na pagkakaibigan ng ating Presidente kay President Trump, ay nakikita ang halaga ng patuloy na kooperasyon sa parte po ng Estados Unidos at ng Pilipinas. Alam niyo naman po, parang dito po sa Pilipinas, kahit sino naman pong kongresista po pwede maghain ng panukalang batas, pero ang chances na yung panukalang batas po na maisabatas ay napakaliit po. So hayaan na natin na po yan po ay personal opinion ni Congresswoman Wild, which is a very sir, wild idea. Okay. Does it mean, sir, that Malacañang is confident that this won't pass in U.S. Congress? And sakali pong makapasa, gaano po kalaki yung magiging epekto nito dun sa programa ng PNP and ng AFP? Alam mo, Maricel, hindi natin pinaghihimusukan yung mga desisyon ng mga soberenyang bansa. Kung gusto nilang gawin, gawin nila yan. Pero kampante nga tayo na sa tingin ko, kinikilala naman ng Estados Unidos ang halaga ng Pilipinas sa pagiging partner niya pagdating din sa mga usaping national security ng Estados Unidos mismo. So hayaan na po natin na gumulong ang proseso sa Estados Unidos, pero iisa lang po yan out of ilang hundreds of congressmen and women ang nasa US Congress, at kinakailangan aprubahan pa rin po yan ng Senado dahil kapareho naman ang sistema nila ng Amerika at ng Pilipinas pagdating po sa legislation. Sir, just to follow up on the President's speech in the UN General Assembly, ang sabi po ni former Secretary Del Rosario, the next step is for our President and his administration to put in reality the invocation of the arbitral award. Paano po natin gagawin ito? So after po ng strong message ni President sa UNGA about the West Philippine Sea, what will be our next step?
Well, number one po, I don't think it was a strong message. It was a restatement of an old existing policy. Kampanya pa lang po, sinabi ng Presidente, hindi niya isusurrender ang miski isang inch ng ating teritoryo. So yan po pagiging consistent lamang na wala po tayong pamimigay na teritoryo at paninindigan po natin yung ating panalo sa UN Tribunal of the Law of the Sea. No? Ang sa akin lang po, si Secretary Del Rosario, he's a Filipino, he's entitled to speak, pero parang hindi po maganda na dinidiktahan niya ang presidente. Hindi ko po alam kung anong special qualification niya para diktahan niya ang isang presidente. No? Alam ko po, naging 6 na taon siyang Secretary of Foreign Affairs, pero noong mga panahon po yun, doon nawala yung ating Panatag Island, no? At doon nawala yung ating physical possession of that island. No? So I don't think he has much to show by way of his actual accomplishment as DFA Secretary. And all I can say is mag-isip-isip muna po tayo kung anong qualification natin para diktahan natin ang isang sitting president na hinalal po ng taong bayan. Thank you, Thank you Secretary. very much, Maricel. Yusek Roque, please. Secretary, tanong mula kay MJ Blanca Flor of Daily Tribune on South China Sea. Former DFA Secretary Albert De Rosario welcomed the president's pronouncement on the South China Sea and said the administration should now ask for international support to enforce the arbitral ruling. Nasagot ko na po yan, pero again, bilang isang profesor ng international law, you do not enforce an arbitral ruling. An arbitral ruling, ang assumption po sa international law is that all countries will comply with their international obligation, particularly with arbitral awards because they freely consented to the jurisdiction of the arbitral tribunal. So anyway, that's free lesson po on international law for the former Secretary of Foreign Affairs. Sabihin niyo po kung ako ay nagkakamali. Pero wala pa pong way na ma-enforce yan other than yung pagkilala ng mga partido o di naman kaya under Chapter 7 of the UN Charter, gagamitin po yung economic or yung dahas military force, pero kinakailangan po yan ng boto ng lahat ng permanent members of the Security Council. I don't think China will agree. A third option is yung Uniting for Peace Resolution, it's a General Assembly, pero malabo po yan, no? Dahil alam naman natin na napakalaki rin ng impluensya ng China. Kaya nga po sinasabi ko, the existence of the award by itself is its enforcement. Dahil hindi nga po mabubura yan, at gaya po ng sinabi ng Presidente, it now forms part of international law. Ako naman po magbibigay ng unsolicited advice kay Secretary De Rosario as a former professor of international law and president of the Asian Society of International Law. Second question po niya, how will the president pronouncement affect our relationship with China? Some groups and analysts are wondering if it may signal the end of our friendly ties with China. Again, the president has been consistent. We will move on matters that we could move forward on, including trade and investments. And we will, for the time being, set this aside because I don't think the resolution of the territorial dispute is forthcoming in our lifetime. So hayaan muna po natin yan. Basta nandyan po ang decision dyan, malinaw kung anong nakasaad sa international law. From Chris Jose of Remate, reaction po sa sinabi ni dating House Speaker at Davao Representative Pantaleon Alvarez na isang failure ang naging tugon ng administrasyon sa problema sa coronavirus pandemic. Ang sabi po ni Alvarez ay wag na raw magbulahan dahil pataas ang pataas, paakyat ng paakyat pa rin ang COVID-19 positive sa halip daw po na pababa. Dapat daw maging totoo na bigo ang pamahalaan sa pag-approach nito sa problema sa pagkalat ng virus. Tinawagan ko po si Speaker Alvarez kung nabasa ko yan. Ang sabi niya sa akin na hindi ko pinupulaan si Presidente Duterte. Inoobserbahan ko lang na dumadami yung numbers. Pero sa ngayon po, no, I'm sorry we were not able to show it. No? Pero sa last meeting po namin sa Davao, si Secretary Duque presented figures on the basis of 2 yung 2 weeks, ano tawag doon? Hindi, 2 weeks average attack interval. rate, pinakita po niya na pababa po ng pababa ang numero. So it's not actually accurate na pataas sa pataas po. No? Even on a daily basis, napapansin naman po natin, bumababa din yung gross figures po ng mga kaso. No?
Pero ang importante nga po, sinasabi natin na hindi po ma-breach yung ating critical care capacity dahil importante po mapangalagaan natin ang kalusugan ng mga nagkakasakit ng severe o di naman po kaya ng critical. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Chris Tirada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, dun pa rin po sa speech ng Pangulo sa UN high-level debate because I remember, sir, in the past, the President said na hindi na kailangan dalhin sa UN or i-bring up sa UN itong arbitral award. But what prompted the President, sir, to talk about it before the UN? Again, I'm sorry, I'll have to educate you. This is in the UN General Assembly. What his critics would want to do is to use the Uniting for Peace mechanism which was employed when Russia vetoed the sending of peacekeeping forces to what was then troubled Congo. No? Of course, the issue there was only the Security Council can issue Chapter 7 resolutions authorizing the use of force or the creation of UN peacekeeping forces, but the UN General Assembly in the Uniting for Peace resolution for the first time also created the peacekeeping force for the Congo. No? And the ICJ ruled that the Security Council does not have the monopoly. The General Assembly can also do this at yan po ang gustong mangyari ng kritiko. Ang sinasabi natin, huwag na po nating buksan ang usapin na yan dahil yan po ay nakasaad na sa international law. At pangalawa, kung dadaanin po natin yan sa butuhan sa UN General Assembly, political organ po ang General Assembly, hindi gaya ng ICJ, hindi po gaya ng UN Tribunal for the Law of the Sea. Pwedeng matalo po tayo dyan because countries will vote for political and economic reasons. I hope I'm clear on that po. Okay. Sir, after ng speech ni President, do you think somehow it has already changed the perception of the global audience after he extensively discussed our positions on key issues, specifically, sir, dun po sa human rights? May nag-reach out po ba na bansa or maybe leader reacting or commending the President for his move? Well, I have only read positive reviews about the President's speech, no? And of course, the human rights community welcomes the fact na sinabi rin ni Presidente, we will continue our dialogue as far as human rights is concerned, even with the UN Human Rights Council. No? So malinaw po yan, handa tayong makipag-usap, handa tayong makinig, handa tayong tumanggap ng mga suhestyon. So I think that was welcomed by the human rights community. Sir, finally, on another topic, since Boracay will be opening its doors to tourists by October 1, sir, marami pong nagtatanong, kailan daw po mabubuksan yung non-essential travel? Well, I think for tourism purposes naman po, unti-unti na tayong nagbubukas, no? Dahil alam po natin ang halaga ng turismo. No? Yung pag-allow po ng GCQ areas papunta ng Boracay, I don't think it's just for essential travel. No? It really is for the purpose of tourism. No? So siguro po kinakailangan maging malinaw lang po ang IATF dyan na unti-unti na talaga natin binubuksan ang turismo. And tourism, technically speaking, is non-essential travel. Sir, how about non-essential travel to and from going in and out of the country po? Alam nyo, I just got a query from a former ambassador, no? And apparently the DFA no longer has to issue any travel pass to departing Filipinos. So ngayon ko lang po nalaman yan, no? In fact, in our next briefing, siguro iimbitahin natin dito si Undersecretary Dulay, but even if I'm in the IATF, hindi po ata na-inform ng DFA na hindi na kinakailangan kumuha ng any form of permit for Filipinos to go abroad. No? So, yan po ang nalaman ko this morning lamang. Because I inquired on behalf of a former Philippine ambassador who wants to go abroad for medical treatment. Technically, sir, pwede na po. Technically, apparently, hindi na kinakailangan kumuha ng permit sa DFA. At although, linilinaw ko po kung anong requirements ng CID kung meron man. Thank you, Secretary. Thank you very much, Trish. Back to you, Roque, please. From Tina Mendez of Philippine Star, President Duterte daw po welcomed the launch of the UN COVID-19 Response and Recovery Fund during his speech at the UN General Assembly last Wednesday. How can the Philippines access the UN COVID-19 Response and Recovery Fund? What do we need to fulfill to tap this fund? How far will the Duterte administration commit to become a recipient of this fund? Well, we welcome that creation of the fund also, no, that will help yung mga
medium income and low income countries fight COVID-19. Kaka-launch lang po yan at ako naman po, kampante ko na whatever the mechanism is, we have a permanent mission in the United Nations and that all requests to tap that fund will be coursed through the DFA and our permanent mission in the United Nations. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Joseph Morong, please. Sir, good afternoon. Sir, sa China muna, no? Did I hear you correctly na you said that it is not a strong statement, the President's statement sa DNGA? It's a restatement of what has been the Philippine policy on China. Na hindi natin po pwede ibaliwalain ang panalo natin sa Hague. Paulit-ulit na po sinasabi yan ng ating presidente sa iba't ibang forum. Pero for the first time, sinabi po niya sa UN General Assembly. Sir, but the President also said, and this is probably strong, I don't know if you will agree, he said that he will reject efforts to undermine it. Sinabi what will na po those efforts be? Sinabi na rin po yan efforts be? ng ating presidente sa iba't maraming pagkakataon, no? Na nandyan na yung panalong yan, hindi natin yan babaliwalain. No? At kahit anong sabihin ng kahit sino na hindi nila kikilalanin yung decision na yan, ang katotohanan ay go back to Article 38 of the ICJ Charter. Yan po ay ebidensya ng existence of a customary norm na hindi na po pwedeng burahin. So, ang tinutukoy po dyan ng ating presidente, kahit anong physical military occupation nila sa mga isla na ang sabi naman ng tribunal ay kabahagi ng ating exclusive economic zone, will never ripen into a valid legal title. How about presence of the Chinese Coast Guard near our EEZ? Does that undermine po, the effort? Sa EEZ kasi, lahat po ng mga sasakyan ay may kalayaang maglayag, no? So, yung paglalayag po mismo sa EEZ ay hindi po pinagbabawal, no? So anyone, yun nga po ang pinaglalaban ng buong mundo na ma-maintain na po yung tinatawag nating freedom of navigation sa EEZ ng Pilipinas at dun sa mas malaki pang bahagi ng South China Sea. Okay. Sir, probably for you and for Dr. Vega. Sir, yung question po would be, our research, no, GMA News research has also discovered, no, found out na yung rate natin ng critical cases ay 0.3, naging na siyang 3.1 September 22. Where do we attribute, sir, the increase in the critical cases and what would the profile of the patients be and what is our solution, sir? Perhaps I will defer to Dr. Vega. Doc Vega, critical care. All right. Thank you, Secretary. Thank you for the question, Joseph. Alam mo, yung 3.1 na tumaas na mga 2 percentage points, mga 2 days ago yan which we noticed mga 3 days ago. And nag-start yan sa 3.1, ngayon 3.0. Binavalidate namin sa lahat ng mga intensive care units ngayon, critical units. Kasi nakikita mo dito sa Metro Manila, adequate pa naman, sapat yung number of ICU beds natin, hindi pa nasi-strain. But we're also we're trying to find out kung ano yung reasons na bakit tumaas to ng 2 percentage point. In fact, yung aming regional director at saka aming surveillance, tinitingnan na ngayon yung mga critical patients na sa mga public and private hospitals to validate. So we will try to make sure na talagang the health system is capable of any kind of surge. Sir, age profile? Wala, hindi ko pa na wala pa kasi that's very new Bigla nga tumaas yung 2 percentage points And nagulat din kami but hindi naman nakaka-alarma dahil ang capacity ng health system is there. Sir, let's stay with you. Sir, meron pong proposal, at least pinafloat yung idea na shift yung Metro Manila sa MGCQ. What do you think of it? Will this not overwhelm? Kaya po ba itong MGCQ sa Metro Manila? And then, shoot ko na lang po related. Si Bishop Arguelles said also kay Spokesperson, pwedeng hindi mag-wear ng mask. You should just rely on your faith. And then, sir, yun pong daw mga DOH encoders, 3 months nang hindi nakakatanggap ng kanilang salary. Okay, yung first one, yung
yung MGCQ, alam mo, Joseph, ang decision po niya ng IATF depends on yung doubling time ng virus at saka yung pangalawa, yung critical utilization rate, no, ng mga hospitals. So siguro after itong mga weeks ngayon, titingnan kung yung metrics ng critical care utilization ay bumababa na talaga, and then yung doubling time naman ng virus lalampas na mga at least 11 to 14 days. Siguro by that time, if we will be able to also parang decrease the number of positive cases, na yung positivity rate natin ay magiging below 10 o between 5 to 9, siguro yun ang mga metrics ngayon titingnan ng IATF kung bubuksan na talaga with MGCQ. So Okay, sir. kailangan ng data talaga. Opo. So yung DOH encoders daw, sir, wala pang mga sweldo? Yun ang namin ngayon diyan sa Administrative and Finance Division, trying to find out kasi na-report yan sa amin the other day, and tinatrabaho na ng Admin and Finance Division on lalong-lalo na itong mga encoders na sakop naman ng mga sa Bayanihan 1 or at saka Bayanihan 2 ngayon. Secretary Roque, thank you, sir. Secretary Roque. Yes, please. So yung kay Bishop Arguelles na sabi na, well, pwedeng hindi mag-wear ng mask, you should just rely on your faith. And then yun daw pong Ilocos Norte will stay open kahit undas. Well, una po kay Bishop, sir, I hope we stick to our roles in society. Ang mga bishops po kinakailangan sa pananampalataya lang ng tao, pero napatunayan na po ng siyensya at ng mga doktor na napaka-epektibo po ng pagsusuot ng face mask para maiwasan po ang COVID. Sana po gamitin na lang natin yung impluwensya natin sa lipunan para tulungan yung bayan na mabawasan ang kaso ng COVID. I-encourage po natin ang pagsusuot ng face mask kaysa po i-discourage. No? Pagdating po sa Ilocos Norte, sir. Ilocos, hindi ko po alam kung ano ang gagawin ng Ilocos Norte, pero sa tingin ko naman po ay dahil ang DILG naman po ay nakaupo rin sa IATF at ang suwestyon na isarado ang mga semeteryo ay minungkahi nga ni DILG Secretary Anyo mismo, ay alam na ng mga lokal na opisyales ng posibleng repercussions kapag hindi po sumunod dito sa direktiba ng IATF. Alright, sir. So Secretary Roque, Secretary Vega, thank you for your time. Thank you very much, Joseph. Back to you, Sec. Roque. Okay, Secretary, ang tanong ni Joyce Balancio, ni Virgil Lopez, ni Julie Aurelio at ni Arian Meres, pare-pareho lang, pero isa lang po muna ito. Basahin ko lang yung kay Joyce, baka po may dagdag kayo. From U.S. Senator Susan Wild, across the Philippines, Rodrigo Duterte's brutal regime is targeting labor organizers, workers, and political opponents, which is why I introduced the Philippine Human Rights Act, which would block U.S. funding until they prove these assaults on human rights have ended. Nasagot ko na po yan. Yan po isang panukalang batas. Malayo pa akong tatahakin yan. At tingin ko po alam ng mga Amerikano ang importansya ng kanilang pagkakaibigan sa Pilipinas. From Ivan Mayrina ng GMA7 para daw po kay Yusek Vega. While we are recording thousands of COVID-19 recoveries, there is a noted increase in the number of severe and critical cases. To what do you attribute to this, and is this a cause for alarm? Thank you, Yusek Roque, pero nasagot ko na yon sa tanong ni Joseph kanina. This is no cause of alarm. We're trying to validate and study this kasi bigla nga itong tumaas yung 2 percentage points itong critical cases. Pero kung titingnan mo naman, ang capacity ng ICU, lalo-lalo na dito sa Metro Manila, ay capable of handling surge cases at this time. Yusek Vega, may pahabol lang po si Ivan Mayrina. Kung may noted increase nga sa critical at severe cases, kumusta naman daw po yung ICU bed capacity, ventilators, and other critical care facilities? Kung titingnan nyo sa national figure, ICU beds is 51% occupied. Tapos yung mga ventilators naman, 26% lang ang gumagamit. 43% naman yung isolation at saka 46% yung wards.
Pero si Metro Manila naman, ang ICU beds 65% occupied, tapos 54% naman yung isolation at saka 58% yung ward bed. So sa ventilator, 39% lamang occupied. So meron pang hindi pa nasi-strain, wala pang possibility na ma-overwhelm. Although yung ngayon nga yung 3.1% sa critical, dapat pag-aralan namin kung and i-validate kung ano nga yung dahilan kung bakit may 2 percentage points akyat yung na yun, critical levels. Thank you, Yusek Vega. Thank you, Yusek. Melo Acuña, please. Good afternoon, Secretary. Good afternoon. Binanggit po ni Assistant Secretary Alan Hepty ng Department of Trade and Industries, isang forum namin kahapon, na nakapagsumiti na ang DTI ng kanilang sagot doon sa tanong ng European Union Trade Commissioner tungkol sa sinasabi mga paglabag sa Pilipinas doon sa kasunduan o doon sa commitments natin. Nakarating po ba yung kopya sa inyo noong kanilang submission noong September 15? Hindi po. You can ask the question po from them. Yeah, okay. Thank you very much, Mr. Secretary. For Dr. Vega, magandang hapon po. Magandang hapon, Sir Mel. Opo. Kumusta na po kayo? Totoo po ba yung balita na lumiit yung budget for 2021 para sa mga tauhan ng Department of Health na naglilingkod sa ating mga kababayan? So far, wala pa naman. In fact, nag-i-increase nga. Pero nasa budget hearing pa kasi kami ngayon. Hindi pa natapos sa Kongreso, hindi pa rin natapos sa Senado. So, nag-aano pa, may budget hearing pa kami, Sir Mel. May pag-asa pa pong madagdagan yung budget? I'm sure kasi yun ang inano namin na kailangan din sa COVID response na to at saka sa usual operations ng Department of Health, kailangan din talagang magkaroon ng okay po. Extra budget po. Salamat po. Thank you. Thank you, Secretary Melo. Harry. Thank you. Back to Yusek Roque, please. Opo, yung tanong po ni Valerie from GMA News, na tanong na po ni Joseph Morong, tanong na lang po ni Ace Romero for Yusek Vega. Given the present critical care capacity, do you agree that Metro Manila can now be downgraded to MGCQ? Why or why not? To what do you attribute the rise of critical COVID cases? Yung critical cases, sinasabi ko na kanina, bigla lang yan, mga 3 days ago. Kaya pinag-aaralan namin ngayon, pinamonitor namin sa surveillance team namin at saka sa regional offices dito sa Metro Manila kung bakit nagkaroon ng taas dito sa specifically dito sa Metro Manila. Kasi yung 3.1 naman yan, across the Philippines yan eh. So, titingnan namin kung ito ba'y talagang mataas nga ba dito sa Metro Manila. Pangalawa, yung ano naman po, yung transition or de-escalate into MGCQ, kailangan talaga ng data, ng metrics, siguro mga 1 week or 2 weeks from now. Yung mga metrics on doubling time, metrics on mga utilization rate, bed utilization rates ng mga hospitals, at of course yun yung positivity rate ng nakikita natin. So ito yung pagbabasihan din kung mag-escalate not for MGCQ. Okay, Thank you. Thank you. Question. Meron pa. Question from Joe Montemayor, Secretary Roque. Any comment daw po or instructions from the palace on the 10 billion unused SAP fund and plans to divert it and use for livelihood programs? Well, nasabi ko na po yan, na kung dahil yan po ay naibigay na ng Kongreso, kung po pwede nga po ay ibigay pa po yan doon sa mga pamilya na hindi pa nakakatanggap ng second tranche. Okay, last question from Vance Fernandez. With Pogo's recent sharp increase in exodus as the mainland Chinese government is clamping down on their operations, some point to a possible financial fallout with their exodus, as this would empty a tenth of all offices in Manila. How does the palace plan to deal with the potential aftermath of their exodus? Well, unang-una po,
talagang mahirap itong issue ng Pogo. May mga iba talagang gusto silang paalisin. Ngayon naman, ang concern, pag umalis, maraming mababakante. Well, una po, wala naman pong malakihang exodus. Ang nangyari po ay mga 20 plus lang out of 60 ang nag-comply doon sa requirement ng BIR, no? So hindi naman po exodus yan dahil malinaw naman po ang naging polisiya ng Department of Finance, pay up, otherwise di kayo po pwedeng mag-POG operations dito. May isang kumpanya lang po na umalis na ang kadahilanan ay sinususpecha po sila ng mainland China na nagpopondo daw ng mga demonstrators, pero yan naman po kaisa-isahan lang kumpanya, no? So ang tingin ko po kung the word exodus is not correct, marami pong hindi nag-comply dun sa requirement na kinakailangan magbayad ng franchise tax ang mga POGOs na dapat ikatuwa ng mga tumututol sa POGOs. So ngayon po, more or less 20 na lang po ang mga POGOs natitira. Initially po, meron tayong mga 60 plus licenses issued by PAC. Thank you, Secretary Roque. Okay, Pia Renada. Hello, sirs. Just for Yusek Vega po muna. Sir, quick point of clarification. Sir, you said earlier na pwede mag-MGCQ yung Metro Manila kung lalagpas po from 11 to 14 days yung ating case doubling rate. I just want to clarify because a month ago, the presidential spokesman, Harry Roque, said that a doubling rate of 28 days is the only time when Metro Manila can go to transition to MGCQ. So is there a change in the way we measure when to transition to MGCQ? No. And what is the case doubling time rate as of now? The basic assumption is your case doubling time must be more than 7 days. At present, we're about 12 days. So if Sec Roque would say 28 days, that's the best kind of scenario. So what we're saying here is that the case doubling time must be a good basis or a metric for de-escalating into MGCQ. That's my point. So since 12 days na po sa Metro Manila, would you say that we're ready to transition? Because only 6 days from now, we will be under a new classification. Yeah, but there are other, you need to look at the critical utilization bed of the hospitals, especially the ICU. The ICU right now, it's still in the 65%. You know, that's moderate, the risk, the moderate risk yan. And it means that kailangan, if you are to move towards MGCQ, dapat mas below ka, no? Doon ka sa, hindi ka dyan sa, dapat you must be below at least 60%, no? Which is really a medium risk. So I think the data would really, if you were to de-escalate, titignan talaga whether there is a capacity for the health systems to accommodate surge in terms of the number of cases, meaning to say that at least you will have a below 60% utilization of the critical beds, which means the intensive care and the isolation. So these are factors and big factors really in determining whether you can de-escalate the Metro Manila to MGCP. Okay, thank you, Yusek. For Spokes Roque, sir, is the palace or the Philippine government open to proposing a resolution before the UN General Assembly calling on China to respect the Hague ruling? Well, as I said earlier, no, anything is possible, but there has not been any steps to that effect ordered by the palace yet. Okay. And sir, in Malacañang's view, I'm asking this because of the recent decision of Facebook to take down a network of disinformation pages, and then they're saying it's been linked to the Philippine military and police. So sir, obviously the military said it would probe the issue, but in Malacañang's view, should government officials or employees be engaged in sharing social media posts that red tag people falsely or falsely accuse them of plotting to oust the government? We have to believe the Armed Forces of the Philippines when they said that they have no official pages taken down by Facebook. So all these pages obviously are not pages of the Armed Forces of the Philippines or the Republic of the Philippines. But sir, it's been traced though to an army man, and he's engaged in social media for the military. But sir, my question is more of I'm not arguing on the actual because that's the official position of the Armed Forces. But sir, my question is more of,
yung palace ba, do you agree or do you think that if there's a government official or employee that they should not be sharing social media posts that red tag people or falsely accuse them of plotting to oust the government? You know, even government officials do have freedom of expression. What is prohibited is if this is done in official mediums maintained by the Republic of the Philippines. So sir, you're saying the code of conduct for public officials does not extend to their private social media accounts? It does, but Or if you have they- made the conclusion that they're red tagging. So that's your personal opinion. Yes, sir. Because there are some people who have been accused of that, Yeah. sir, like si Lorraine You've asked Padre 6 of questions already, so thank you very much. No, Yusek Roque, please. Secretary, nakuha na po natin lahat ng mga tanong na kasama natin sa MPC. Thank you, Secretary Roque. Well, since there are no more questions, I'd like to thank DG Bellica, Yusek Vega. I'd also like to thank Yusek Roque, the men and women of the Malacañang Press Corps, and of course, ang Sambayanang Pilipino for watching our press briefing today. We will be back on Monday. And until then, on behalf of President Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabing maraming salamat po sa suporta ninyo kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, lalong-lalo po sa kanyang talumpati noong Tuesday sa UN General Assembly. Please keep safe. Magandang hapon po sa inyong lahat.